Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So ngayon, yung video natin for today is ano ba tawag dito? Ano ba yun? Magpapa-LBC ako sa family ko. So, actually sinabi ko na nga to na nahulog ko na. Yung totoo hindi ko pa nahulog. So ngayon ko pa lang. So ihuhulog ko ngayon yung gift ko sa kanila. Actually, nung Valentine's pa to eh. Late na kaya nagagalit na nga nasaan na daw. So, wait lang, magsuklay lang ako. So, kung ano yung mga dadalhin. Ito yung suklay. Yan, suklay muna tayo. Suklay, ay may 20 pesos. Sakto to pamasahe. Yan. Dito naman yung mga Valentine's. Yan. So, pupunta tayo ngayon ng LBC para mag-send ng padala. Kasi hindi ko pa nahulog, nagagalit. Ang sabi sa akin, nahulog ko na ba daw? Sabi ko, oo. Kasi para hindi magalit. So, ngayon, mabubo ko na. Mas magagalit yun kasi sinabi ko, nahulog na nga. So, mga kadung Bisaya, hulog natin siya. So, by the way, ito yung ipapadala ko. Ito yung sa gift para sa kanila. This one is Silver Works. So, siya para dun sa anak ko. Yan, ito yung sa hikaw dun sa panganay. Yan. Tapos, balik muna natin. So, bibili pa pala ako nito ng bibili pa ako ng box. Kasi kailangan ilalagay pa to sa box to make sure na kahit magka-tumbling-tumbling siya, hindi magkakaroon ng problema. So, ito naman, para yung unang pinakita para yung sa panganay kong babae. So, ito naman, para naman to sa bunso ko. Sa lalaki, ito kay Pablo. Yung nauna kay Precious. So, ito naman sa kanila kasi puro letter P yung first letter name nila. So, ito siya, P. Ayan. So, ito na muna yung regalo nyo. Very simple lang. Tapos, syempre, lamang yung babae. Lamang yung babae. So, di ba may hikaw siya? Meron din siyang kwintas. Diba? So, ito lang yung pamasko. Ito yung Valentine's gift ko pati sa asawa ko. So, ayan yung sa babae. Kay Precious. O yung pendant nila letter P. So, dito ko siya binili sa Silver Works. So, ito muna, alam nyo na, tipid. Wala pa tayo. Tapos, ito naman yung kay Ma'am Janice. Ito sa aking asawang mabutihin. Ito yung sa kanya, relo. Ito siya. Yan, ito yung kanya. Kaya ayan, Ma'am Janice, ipapadala ko pala. Alam ko magagalit yun kasi sinabi ko nga na. Kasi nga, nung mga nakaraang linggo, busy talaga ako. Ano kong ginagawa, pagpasok sa trabaho. Alam na, pag nagtatrabaho, busy, hindi alam. So, yung kanya. So, bibili pa ako ng lagayan nito para dito. Siguro bilang ko ng check ko kung magkano yung mga relos. Bilang ko sila. Yan. So, ito yung ipapadala ko ngayon. So, punta tayo ng Baclaran. Kasi yun yung malapit na LBC. Malayo ang Malibay. Tapos, meron pa ito yung kay Ma'am Janice. Actually, nabili ata to sa Shopee. Ito naman. So, ito, leggings daw to eh. Pero parang maganda siya. So, sige, abangan nyo mamaya pa yung mga journey natin. Abangan nyo mamaya, guys. Thank you. So, ayan mga kadung Bisaya, aalis na tayo. Asa mo yung susi?
So, mga saksak, tanggalin. Balikan naman tayo. So, yung susi. Suot tayo ng face mask. Ay, hindi ko pala nagsara. Wala nagsara yung akin. Ayan. Ano muna sa ulo ko. Ay, pagkakala ko ba? Ayun, nadala ko na. Pati yun ang ilaw. So, baba na tayo. So, buksan natin yung dito. Yan, so naglalakad tayo papuntang sakayan ng jeep. Ayan, so kakarating lang natin ng Baclaran, medyo umuulan. Maambon pala. So, papunta tayo ng LBC. Pero, bibili muna tayo ng plastic para sa paglalagyan. So, kaya tayo bibili ng... ito. May plastic ware dito. So, bibili tayo ng paglalagyan. Magkano kayang babayaran dito? So, tara na. Ayan, so di ko alam kung magkakasya to. Baka magkano kayo pamas ito ba? Kuya, magkano to? Ay, Ming. May lahi, te? May lahi, wala? Pero ang bait niya. Ay. Ang taba niya. Magaling ka mag-alaga. Magaling ka mag-alaga. Ano yung dalawa, oh? Pinalo ko yung isa, eh. Yan, so binigyan tayo ni ate ng discount. 5 pesos. Ate, kasi papadala ko to dyan sa LBC. Tama, di ba, te, pag mga relo, mga kung ano-ano, di ba nilalagay yung sa box? Oo, sa box pa rin. Oo, kaya nga ito, mga ganito. 30. Okay. Sige. Hi! Ano pangalan mo? Simple pa siya, sumisilip eh. So ayan, pupunta na tayo sa LBC. Saan ba yun? Ayun. So tatawid tayo. Ay! Saan? Yan, so pupunta na tayo ng LBC. So titingnan natin kung magkano yung bayad pang padala. So papatayin muna natin yung camera. I think bawal to sa loob. Yan, so papadala natin muna. Di ko alam kung may Gaisano doon, may LBC sa Gaisano, no? Meron, oo, sige. Kung ano yung mas malapit, no? Ayan, si papadala na natin to from Christian. I-subscribe nyo naman ako para naman madagdagan ng dalawa yung YouTube, subscriber. Complete address. Ormoc City na lang lalagay ko. Kasi pick up na lang nila to. Yan.
58532. So, ang tatanggap nito ay si Jenny Lynn Romero. Complete address. Ay, hindi. Ngayon, mali na kaagad. Paranaque City. Ito naman ay Ormoc City. So, check natin yung number siya. Ay, yung cellphone. So, naka-discount tayo. Picture. Zero 0921-864-8692. Ate, okay na po ba ito? Ito yung papadala ko. So, ayan na Ma'am Janice ha, pinadala ko na. Ayan, ito na ha, pinadala ko na Ma'am Janice ha. Ito na magalit po, ayan. Ayan, discount pa ako. O ayan, pack na yan. So ito siya sir. So ang nilagay ko lang sir, Ormoc City lang. O pipick up na lang doon kung saan pwedeng LBC ang meron doon. Pagkalam ko baka kung meron sa Gaisano. Ayan. Bait ni Kuya. Shoutout ko to. So ayan, what's up? So napadala na po natin sa LBC dito sa Baclaran. So hopefully makuha nila very soon. At sana matuwa sila dun sa regalo ko na binigay ko sa kanila. And gamitin niyo yan ha. Oo, so pasensya muna yan na muna yung kaya ko. So thank you so much sa pagsama at pagsubaybay sa akin ngayon.